atin karing paniyak nagigusin sam-sam itek ipatay umulan itong ulim nang laylayan iayat hingga ka din palasangin tumunoy ko darasin na ikete. Naraniag ka bulan kung mo'y kuwindengan ay tanas lagasilaw mo di mo pag-ipaidahan o naraniag ka bulan sangsangit kuwindengan pinasingit na lubong ko hingga't silawan ako dyan mayawan no, ika nang lipatin karing paliyak nag-ibusin sam-samitek ipatay umulan at ulim nang laylayan ni ayat hingga ka din palasangin tumunoy ko darasin ay iketeng no, ika nang lipatin karing paniyak nag-ibusin sam-samitek ipatay umulan at ulim nang laylayan ni ayat hingga ka din palasangin